Mayong adlaw mga kasimanwa, welcome to our first episode of What's Up Iloilo. I'm Tito Mike, your resident NPA. And I'm your Manong RG, ang inyo suki sa balita kag chismis. And of course, this is Claudette, your tito of truth, serving real talk with a side of sass. Wow! Ibang ora natin ngayon ah. Diba? Yes. Oo nga, Tita Claudette. Grabe ka ha. Wala. Kasi may nag-text sa akin na pagwa ka gani isang first episode nyo sa September 28, libre honta ka makeup. Of course, that's Magic Touch by Stephen Ray Tronco. Thank you. See you around, Stephen. So mga palangga, dating ang topic natin subong. Dating. Definition of dating. Define dating. Tito Mike. Tito Mike, what's dating? Dating for me is different kasi first stage ng life ng tao sa pagkabata natin, we don't really get serious with dating. However, as we get older, we get more experience, and then makikita natin what really is dating na for adults. May mga dating na for kids like puppy love. So you're looking at puppy love, but once you hit siguro mga 16, nagkakaroon na ng extra adult na 16. Wow, that's too young. Hey Claudette, for you, what is dating? Well, for me, dating is, mahambagi yung lalaki, pwede ka date. Ang muna siya, yeah. Kasi siyempre, pwede ka man niya sa mga friends mo, kakaon ka mo, upod ka mo, enjoy ka mo nga duwa. Pero ang maghambal kaya nga dating, getting to know each other, nga doon may attraction, gahambal yung lalaki nga date na ta. Kaya ginhambalan, ko yung sang tatay ko nga, hindi ka mag-assume nga naluyag dayo ng lalaki sa imo unless may hambal siya sa imo. But para sa ako niyang Claudette, dating is upod ka mo kaon, lagaw-lagaw, ginhagad niya ka, ginbaklan niya ka something to eat, or like, updanay ka mo nga duwa, tapos ginakilig-kilig ka doon. Amo na yung definition for me sa dating. Pila gani edad mo? 27. That's why. It's half of my age. Yeah. Alright. Well, pero sa atin kasi, for me, back in the days, first time pa lang to. Well, back in the days, Ano? I love that. First time pa lang to. 1980s ish na era. Dating for young kids, we don't really kasine-sine lang. Nothing masculine attraction, but you don't really see it as yung sexually, mga ganun. Wow, kabuot. Yes, of course, that's Gen X. Pero pagdating na sa mga millennial, nagbago na yon, especially at that era. Nasa US na ako. Yes, what happened is that when I was in the US, siyempre pagdating ko doon, I'm like, yes, I'm a stick to one guy. And then I dated mga white girls. Doon ako first time na dito kasi sa Pilipinas, di ba? Magsabi kayo, once you date, magsabi na ka na let's say, naging kayo, magsabi ka ng break up. It doesn't mean na mag-break up kayo dito sa Pilipinas. But doon, pag break up, she can be with somebody else. And if you take that against her, sasabihin sa'yo, we're broken up, boy. Si guy ito yung gali sa Tito Mike, ya? Si Ma'am Claudette, how do you choose your kadate, ya? Wala ko yung choose. Ay, wala ka. Ikaw yung gina-choose! Kapag guwapa! Ikaw yung gina-choose! Sorry! Sa mga pamamati, daging choose ko bala ka mo. No. I'm sorry. Base sila, wala sila gimpili, pero ikaw yung gimpili. Wala, gid ko yung choose. Sorry lang, gid. Ano gid ya? Pero kung may ara, kung tagaan ka chance ka mapili, anong tsuras ang gusto mo ka-date? I started dating 19 years old ko after 18. Kaya ito isang una, yung chimpo, gahambal, yung hindi ka pag debuhan or debut 18 years old or papartihan kung may nobyo ka na. So, wala gid ko yan nag-date or nagnobyo hasta matapos ang debut ko. Pero, syempre, wala gali ko partner sa debut ko, banghod ko gali, no? Pero, ang crush ko that time, ara, ito siya sa akin. Shoutout, be. Sige, be. Shoutout ang isok ka, be. Sorry, wala na siya. He's in heaven right now. Okay, so, gapamati.
ang iyang pamilya. Anyway, amo na nang happy gid ko tuya kay tuya very clean dating. Pareho kami hilig, no. Ako nga din mahilig ko magtukar gitara. So sa UP that time, Kayo nang ligaw? oh my God. Ako, why gani ko choose? Ako pa mangligaw? Of course not. Wala pa mati ko. Siguro, nakaron. Pero nag-gitara eh, di ba? Usually, Amo na siya. Ang dating is, amo na, kanta-kanta ka mga duwa, gapamahawi da barkada. No exclusive dating. Okay, no exclusive dating. It's a group of friends. Amo na siya. Kagkasadya, nakita mo gid ang effort, no? Ang nakita mo gid ang effort. Tapos kung is makadugid siya sa balay, no? Mabakal kami sang bihon. Ginapabakal ko gali si Manang Grace sang bihon sa try me, Manang Pauline. And gina-enjoy na mo ng try me. Kung ara sa balay, gitukar naman ko piano, makanta na naman siya. So do tapos mobra kami assignment, matuon kami, that's it. So Dalagang Pilipina. Yeah, and Dalagang Pilipina. dira mo gid makita, actually or makilala ang isa ka tawo kung gaistorya ka mo, kagkasadya ka mo may conversation nga ginatawag. So na-appreciate ko gid ang values nga ginhatag sa ako na parents, kay na-appreciate ko ang mga tawo. Ang nga nagahambal quote and quote date sa akon. Kag quote and quote na ako ang ginpili. Excuse me. Tito Mike, who should pay on the first date? Knowing na coming from Gen X. Wow, Gen X get. Laging lalaki. It's not just first date or every date. Lalaki talaga. We should take care of the yung partner namin or kung sino man gina-date namin. That's non-negotiable sa amon. In my case, sir, kung mag-date kami, depende kung sinong nanghagad. Pila gani edad mo liwat? 27. 27. So tunga sang edad ta. Amo na sugong siguro nung Ang kasi trend sugong niya kung sinong nahagad, ikaw to bayad, kay ginagad mo na ko gani, ginatag ko ng time ko sa imo, o di balik mo, ikaw to bayad eh. Okay, girls, kung sa subong galing nga chimpo, no, kung manghagad ka mo or kung manghagadon ka mo, dapat may kwartang bulsan nyo, di ba? Hindi dahil sa amin kasi, kung wala akong pera, then inagad ako ng kasi yung babae nagyaya, sabay, wala akong pera. I can just tell her na wala akong pera ngayon. But usually kung talagang gusto ko ng babae, they will understand. Hindi, sige, ako na lang ngayon sa'yo. Parang Prangkahon. ganun. Pero as much as possible, sasabihin namin, we'll make excuses na ginagawa ko because wala lang talaga kaming pera nun at that time. Isang una, Ma'am Claudette, po sa inyo yung Grabe, generation. mga sang-una. Oh. Sa generation. Hindi ba ginamention nung gani nga ako your age, di ba? Bago nagbagol, ako nag-turn 50. Sang-una, tunga ka. Okay. Sa una ba na, Ma'am? Claudette, kung mag-date ka mo, sinong kung nagabayad ay? Lalaki. Galing kay estudyante pa kami during that time. Wala kami nagbayad doon. Wala kami nagbayad. Ang una gani, sa balay. Wala sang dating, wala ko kaagi lang daw sine, upod sa lalaki, or exclusive, no, upod sa lalaki. It's always group date. So kung enjoy nga duwa kami, sa balay gibo kami assignment, gatuon kami. That's why nga, daw siguro honorable man kami, no? Daw mo na. Well, yung sabi na, never nanood ng sine. No? What about Betamax? Wala. Hindi ko VHS. No, siyempre sa bahay eh. Di ba? Wala. We enjoyed singing, playing musical instruments. Nagagitara man siya during that time, and that's it. Pero sa Ito ba yung iban ko nga napangasawa mga mo? boyfriends, hindi pa. Gamo boyfriends! Sa iban ko nga mga boyfriends. Pero Ma'am Claudette, pwede ba lang ang duwa ka tao nga hindi pa ready sa commitment? Ga-date lang for fun? Not for fun, it's knowing each other. Not for fun. It's knowing each other. We appreciate you need to appreciate the effort of one person, of course. And I think sorry lang gid sir, no, pero feeling ko ako gid may pinaming experience sa dating. Kaya istorya, kaya you need conversation. You need to know each other para Well, ang question ko doon is, why man kang hambal nga for actually fun. gid ang What do you mean pamanon. by Fun. fun? Yes. Sorry. Siguro magamba ka nga fun, basi. Depende sa kung anong imo nga nga pagpati sang fun nga masadyahan ka mo nga duwa nga kamo lang ang gaobra sina, or fun nga ang pati sa palibot nyo masadyahan mas ginaobra nyo. Pero, in general, sa tingin mo, ano yung fun na yun?
In general, ano ngayon? Like, Viewers, na hindi ko if you ask the general population right now, when you're dating, what is the most enjoying thing to do? Siguro kung ako yung pamangkotod, Di ako natulog mo. Nag-iingat lang siya. Nag-iingat lang. Okay lang, kuya. Okay lang, kuya. Sige, yan. Ang imo yan, hambal. Kaya imo na opinion. Ay, wow. Damo, gid. Okay. Oo, dami yung boyfriend zone. Siguro sila makasabad ng Claudette. So fun nga Siya, sa tanong natin, Ako. with the experience, with the things that going on ngayon sa mga kids na, what do you think they're doing? I don't know. When you say they have fun sa dating nila, ikaw, sa'yo, ano yun? Balansang duwa ka tao nga date kung ano yung purpose sa isa kung isa. Kung may attraction, kung palangga nilang isa kung isa. Kaya kung kiss nga ma-date ka sa tao kung hindi mo siya gusto. Exactly. No, Little Prince said, it is the time that you have wasted on your rose that made your rose so important. So, ako na siguro, it's the effort, it's the time. But you guys have not answered what's fun. Fun? Yung fun Ikaw dapat ba isabat sa iyong pamangkot? Hindi kami Yung sa akin kasi ang fun is na, Kuya, grabe na kuya ka. Oo. Ka-happy. Sorry, kung kita nga tatlo, no? Kay do ka sadya, ka-exciting, kaya nga alain-lain ang amon nga mga idea about dating and amon nga experiences. So, siguro for fun, ang fun niya sa akon is that basta may conversation nga nasadyahan ka mga duwa nga ang stories niyo, ang ideas niyo, ang mind niyo, ang level of intelligence ninyo parehos. Kay I think I know what you mean by fun. It's like the physical thing. oh! May naho na iya. Ay, sorry sa word ko. Sorry. Yeah. Deep. Oo, do ka intellectual. Wow. You date a person because you want to know him. So, kung may, paano mo na kilala? Ano ka, anatomy? Ano na siya? Ano ka, madoktor? Ano ka? The romantic side kaya gali Ma'am I'm Claudette. very romantic. Si Sir Kwan, si Then sa Tito akin kasi Mike yung niya. fun is knowing that person. Yeah. While enjoying that person also. Then gano'n kasi, you know how thrilling that is, how exciting it is na, kunwari, first time mo ma-meet yung tao, ang dami yung connection, and then, let's be together. Sabay sabi na, I don't know you. That's much better na, while knowing you, we're already together. Tito Mike, And then you grow together. How do you know if the person you're dating is serious about you? Okay. Sa akin, how I look at it before is this. Kung na-in trouble na ako, once I get in trouble, sa work, sa parents ko, sa mga kaibigan ko, ibig sabihin gustong-gusto ko yung tao nun. And if she does the same thing, like yung parang Bonnie and Clyde, na kahit saan tayo magsama. Kilala mo siya po ng Clyde. Jimbo Okay. Hindi yung ginmangkot yung ako. Hindi guys, ko nakarelate. hanapin niyo si Bonnie and Clyde. Yes. Si Bonnie and Clyde yung mga sila, parang robber sila. Yung babae, hindi naman talaga robber, pero dahil sa pagmamahal sa lalaki, sumabay siya sa ganon, yung sila ay nag-connect sila. Pero, yun, ganon. Sa akin, even though, kunyari na in trouble na ako, siya na in trouble, just to be with me. And me to be with her. Di ba? Parang ganon. And that's exciting. Yung mo niya, Ma'am. Yung mo niya, Claudette. Makuya, kung maghambal na siya, nga seryoso siya. And I don't wanna assume. Wala mixed signals. Ano, kuya? Ng words gid ya. Words gid ya. Words, gid kuya. Even though may nabalaan ako, pero nakulbaan gid kuya mag-assume. Sa akin, sa tingin ko, perma talaga. May words, sabay, perma. Seryoso na ako, Claudette. Hindi. Yes, it should be like that. Especially sa subong nga chimpo. Kaya nga, hindi ka sure eh. Basi ang balon ka lang yan sa lalaki. Karon nga kita, ginambalanta ka nga kita. Kung di nahuyan ka, my God, amo na yung hindi pwede sa ako nang mahuyan ko yan. Nag-assuming ko ako niya, di ba? So, babalaan ko na kung seryoso siya nga. Of course, we spend time, my effort and everything, pero wala siya nag-ambal, it's still nothing. Siguro, Ma'am Claudette, madiri ko masulod ang ginatawag natin nga love language.
Oh, love language. Seven language. Kay kung kung ikaw kung feel ko words of affirmation gid ang imo mo, kay gusto mo gid mabatian sa lover mo or sa partner mo kusong tubing nga dapat amo ning imo gusto. Oh, yes. Amo prangkahanay ka mo, pero may ara man niya nga ma-feel mo sa ginaubra sang tawo mo. Act of service. Akong service. Yes, nagapati man ko sila. Pero sa subong nga chimpo, bisan maginano, damo mag-akong service nga, why siya yung simpo. Kalulukoy kaya gali. Ikaw ang muna ya Kaya akong mindset, kay kapanigurado, gid kuya, hindi kuya mahuy. Gets mo. Kaya, Sus, dam. Okay, go ahead. Sir, Tito Mike, amo na ganing hambal nato no, kung ga-date kita, dapat balaan naton sa tawo nga na kung ano nga dapat naton ubrakon, kag anong atong purpose nga gina-date naton siya. Either palangga mo bala siya or for fun lang or something nga gusto mo lang ubrakon or trip mo lang. Pero we have to make sure nga kung ga-date kita, dapat ginatag naton ang tanan. oo, may purpose, may on. Kay may ara man bala ito Mike ng mga lalaki or mga babae, no? Sorry gid kung nag-stereotyping ako, no. They just want to keep it the person para lang nga i-keep lang around. Pero Pastime. not pastime, kay secure lang siya, pero gali ka na imo, lain na yung ginaubraya sa kung hindi na sila obdanay. So, ang kaluluoy karon kung ako yung nga babae, assuming, kagabi ko, palanggaya ko, gali ka na imo, ginapakita lang okay siya, kahit secure siya, while upod kami. Pero kung magpuli na siya, or mag-iba na to siya, lain na naman. So, kulol ba? Agoy. Tito Mike? Well, subtone ko na yun. Kaysa may class ako sa Pilipinos ang una. Diri sa CPU. Ang ako isang teacher. Sir! Collect and select. So, parang sabi ko, I really understand what he's saying. So, masyado ko masunurin sa mga teacher, kaya ganun. Those souvenir ba? Collect and select? Hindi. Wala man mga bad nga Sa tapusa. pero masunurin lang talaga ako. Okay, collect and collect. So, mga babae, gusto nyo bala maging collection ka mo sa amo niya klase ka lalaki? Ha? Hindi, kuya, magpasugot siya. Damo-damo, galit kami, tapos pilihan nyo lang. At least, no, may pamakot ko sa inyo. Ano ang mas masakit? Ginpili ka. Ara ka sa ginapilian, tapos, or hindi why ka included sa ginapilian. Ako Ikaw sabat. I don't wanna be an option. Ay. No way. Pero sa akin, kung it doesn't really matter sa akin kung pinilian or ano. Basta sa akin, sa ila, sa mga nagapamate, sundon yung mga mo na okay? Hindi ka mo magsunod, dire lang. Okay? Kayo maging happy ka ng mga boyfriend nyo. Correct. But at the end of the day, hindi na importante kung diin ka mo nagkilalahay online man ini or personal o kung magdugay na kamo magkakilala or bago nyo lang nakita ang isa kag isa. Yes, ang importante mga palangga ko, respect and honesty. Okay? Kay kung wala na, hindi na. Dating, no? It's wala. No? It's disaster. Okay? Tama. So don't tawag? Don't waste Your time. and the time of that person. Kay nga tawo, pwede pa na siya kakadto sa isa ka mayo nga tawo. So ihatag siya sa mayo nga tawo kung gusto mo man lang maghampang, pangita ka sang parehos mo. Ang pangalay ka mo duwa. Hindi ka mangita sang babae or lalaki nga may respeto sa sarili. Again, know yourself. Give respect to yourself so that you will know how to respect the other person. Okay? Sakto. So kung mag-date ka mo, always bring with you your open heart and mind with common sense. And don't forget, enjoy the moment and learn from that experience. Yes, because after dating, mga palangga ko, ang love nagasulod. Pero ang love nagasunod lang ina sa respeto. Amoy na siya. So kung ang kamo, gid na iya, hindi lang na iya first date or last, kundi till death do you part na gid ina. May ara man nga soulmate nga ginatawag, no? So hindi ka mo magpati sa situationship, mga palangga. Wala ina siya, hindi ina siya. I mean, respect the person, give your heart, give your time, and then everybody's happy. Love.
And that's it for today's episode. Madamo, gid nga salamat sa inyong pagpamati. Before we end, we would like to thank our sponsors. For smart digital solutions, look no further than Prime. When it comes to anything and everything marketing, trust only the X Factor. And for top-notch digital support, we've got Prime Media. Thank you for watching. Don't forget to like, share, comment, and follow us on our social media sites that's on your screen. If you're interested, we're also inviting guests and sponsors to join us in celebrating Ilonggo culture and stories while bringing your brand closer to our community. So this has been Tita Claudette. Tito Mike! And Manong RG, see you on our next episode of What's Up, Iloilo? What's up mga kasimanwa? What's up mga katsimanwa? What's up mga kasingwanwa? I'm Claudette. I'm Tito Mike. I'm Manong RG. Mark your calendars because every Saturday, We're dropping the pilot episode of our brand new Podcast. we will be talking local stories trending issues Hidden gems, and everything that makes Iloilo worth talking about. from dating issues to fun facts, local talents to timeless traditions. We've got it all. straight from the heart of the city of love. So don't miss it Tune in. Chill with us. and get ready to say, What's up, Iloilo?